Hi guys, I'm back. Charot. Okay, for this vlog ay ituro ko sa inyo kung paano gumawa ng playlist sa ating YouTube channel. So ayan, nandito na tayo sa aking YouTube channel. Welcome to my channel guys. Okay. So tap lang natin yung video since nandito yung mga vlogs natin. Ang gagawin kong playlist ay yung mga Pinoy recipe or cooking vlogs or cooking videos ko dito. Since medyo marami-rami naman yung mga marami naman yung ditong na-upload kong mga cooking vlogs. So ayan guys, uunahin natin tong inihaw na baboy. So nakita niyo sa kilid guys, meron siya mga 3 dots. Yan, tap na natin to. So nandito yung save to watch later, save to playlist, to edit, download video, share. So pipili natin itong save to playlist. So gagawa tayo ng new playlist. Ayan, title natin guys, depende na sa inyo kung ano ang i-title ninyo. Pwede rin cooking vlogs or cooking video. So ang akin dito ay gagawin ko siyang Pinoy recipe. Ayan. So, dapat naka-public siya guys ha. So, tap create. So, dagdagan pa natin yung video doon. So, itong binignit. Ayan. Madali lang na siyang gawin guys. Tap nyo lang to sa gilid yung 3 dots. So, nandyan na yan si playlist. Ayan. Simple lang siya. Hanap pa tayong ibang cooking video. Ito is ceviche. Yan, mga lutong Pinoy. Ayan. Oh, depende sa inyo guys yung ano yung mas maraming content ninyo. Pwede rin Pinoy dessert kung mahilig kayo magluto ng mga dessert. Yan, hanap pa tayo. Ito po, chicken chop. Itong chicken curry, paksiw. Mga simpleng lutong bahay lang to guys, no? Ayan. Sana pa tayo itong pancit canton. Meron tayong pochero. Ayan guys. Yan lang yung paggawa ng playlist guys. Ayan, Pinoy recipe. Ayan. So, meron pa ba? So, dagdag natin to doon. Itong butter shrimp. Ayan. So, wala na. So, check natin sa playlist guys. Ayan. So, ito yung Pinoy recipe. Ito yung ginawa natin kanina. Ayan. So, check natin. So, ito yung mga vlogs or mga cooking video na ginawa ko. Kung meron kayong mga travel videos or travel vlogs, pwede nyo siyang gawa ng playlist kagaya nito. Yan, meron akong mga travel vlogs. Meron din akong mga tutorial videos. Yan, depende sa inyo guys. Depende sa content niyo guys. Yan. Kung mahilig kayo magmukbang, gawin nyo ng mukbang videos or gawan nyo ng mukbang na playlist. Ayan. Meron din akong unboxing and product review. Ayan guys. So, kung mas marami kayong content, mas maraming playlist ang magagawa nyo guys. So, that's all guys for today's tutorial. I hope meron kayong natutunan sa kunting tutorial ko dito. And don't forget to share, like, and subscribe my YouTube channel. Kung gusto nyo magpa-shoutout, just comment down below for the next video. That's all guys. God bless and thank you.